Yan mga boss, ito na yung video ng sound check. Sound check natin, sound check. Magana yung ilaw niyan. Sound check niya. Kala nyo umaano-ano, may rubber yung likod niyan mga boss. Bango talaga ng motol. Ang bango ng motol mga idol. Napakabango ng motol. Ganda ng minor, mababa lang. Kaya pang ibabayan kaso baka mamatay. Tinasan ko lang ng konti kasi para sa video natin hindi siya mamatay. Yun na yung pinaka-minor niya. Yan mga boss. Yun, namatay. Okay na yun. Ito na yung pinaka final setup ng motor natin mga boss.